Hello, hello. Magandang hapon. Hello eh. Naka-jacket pa ako. Kakarating lang namin from the city. So, kakarating lang namin galing sa sa city kasi naglakad-lakad ba. Pumunta kami sa friend ko. So, sa previous vlog, makikita nyo doon. So, yeah, I went to the Asian store. Yung Asian store na mention ko dati sa sa previous vlog ko dati. Sa siya, sa Amazing Oriental. Naog ng usa. Naog ng uban. Ha? Oh, you're vlogging already. You're vlogging already. Yeah. Ito yung mga pinamili namin. Ito, ako lang pala yung pumasok sa Asian store kasi naman mahirap pa kasi dala namin si Ana. So, ang daming ilalabas. Yung stroller. Balik na naman. Yun. So, ako na lang pumasok. So, anyway, ito. Quick cooking egg noodles. Gusto ko kasing magpansit canton. I'm not sure about this brand, Boang, but I'll try this one. Hindi ko mahanap yung yung noodles sa atin ba, yung pansit canton. Ay, meron pala, nakahanap pala ako ng ito, UFC canton noodle. I think this is Filipino brand, Bong. Yeah, that's gotta be. Wow. It's not on it? It says UFC. I know UFC is in the Philippines. Yeah, it says Taguig City, Philippines. UFC is a Filipino brand. Tell one of the vloggers wrong. You really need to send some Lucky Me Canton. That's their own channel. Papa, too bad I am not famous. I'm not famous, so they won't see this one. So anyways, because Ruth was looking for Lucky Me Pancit Canton online, but everything is sold out. So ayan, UFC Pancit Canton noodle. I'll try that one. But this is the closest thing I can get this sa Lucky Me Pancit Canton. Indomie is also good, but I think not as good as pancit. Indomie, they sell it at several places. Even in Vietnam, I can find this one. Yeah, I think it suits even everybody's taste all around the world. Yeah, in Yombo, I can find this one, but this is like 50 cents in Yombo, but in the Asian store, this is 39 cents. Oh, diba? And I bought 10 pieces. Para hindi kami pabalik-balik dun. And then, of course, I have spring roll pastry. And last, sa last ang akong napalit sa kuan. And this one, I'm gonna make, wala kasi ako makita ang crispy fry ba. So, ayan, ito na lang sabi. Super crispy Kentucky daw. Kobe. So, ayan. I hope this is good. Kasi Ruth likes chicken. He loves skip. So, let's try this one. Like the one I made in Cebu, Buang ba? Wow. Yeah. Like the one I made in Cebu. That was good one. Yeah. So, I'm gonna do that. Do the same thing. Because on Wednesday, I'm gonna make spaghetti. And then, maybe Ruth's mom can come here to try it. This one, Mamacita's adobo mix. I'm gonna try this one very soon. And also chop suey or pancit canton. So I'm gonna use it with this one and just mix with kuan lang chicken and also vegetables. And sobrang happy ako kasi ito. Buang. Yeah. UFC banana sauce. Ito. Is that good? Ayan. Yeah. Remember the first time we went to Amazing Oriental and then you broke one bottle of ketchup. Yeah. That was it. So this is the same one, but that one's a bit bigger. But this is the biggest one I can get. Ayan. Wala na sa yung medyo malaki. Ito na lang. Sana hindi pa to sira. Parang iba yung kasi. Iba yung color ba? Hala. Expire na ba to? Hala. Saan ko makikita yan? I can't see the expiration date. On which one? On the banana sauce. Banana ketchup. Maybe on the top? Yeah, it's... Nee. Nee. See?
And ang bida ng lahat, ito. This Here. made 1 year. No, 19. Nee? There are a lot of things on it, but I'll try to find it later. This one, this is the highlight of the shopping. of the things I got. Ito yung pinakabida. Ito, UFC Sweet Filipino Style Spaghetti Sauce. So, UFC siya. So, ang mahal po niya, almost 6 euro po siya. yeah. It's almost 6 euro. I'm not sure how much this is in the Filipino buwan, but I'm pretty sure this is way cheaper. Yeah, it's not 350 pesos. Nay. But this is like 6 euro, Dudong. ito lang yung pinamili ko. Dalawang pack ng Indomie, tas is dalawang pack din ng Canton egg noodles, and then Canton noodles. Dalawang mamasitas, then yung lumpia wraps, and also dalawang Kobe Kentucky na ang tawag dito. Mura siya kuan ba? Awag ani oy. Mura siya og kanang crispy fry ba? Og kani lumpia wraps. Og kani. And then tanaw na to pila tong nambayran bi. I paid 19.76 €. Woo, papa. I got 25 cents. So, pila, how much is 20 euro in pesos, Dodong? Over 1,000, yeah? Yeah, more. More than 1,000. Hindi ako sure magkano na, no? But anyway, I paid 20 euro. Hindi naman ako masyadong pumupunta doon. But anyways, I'm gonna do the, haul na lang kung anong nakuha namin sa sa market. Kasi pumunta kami sa market sa Denbo, yung market sa labas ba? Open market. And then, ito, bok choy. I think this is 1 euro, Dodong? The bok choy. Pak choy. Kasi ang tawag ani bok choy, pak choy. Yeah. 2 stuks. Miskin 2 euro o 1 euro. Yeah, 1 euro ra siya. Dire, barato na no. Sus Ginoo. So, magsabaw ko ani. Nya, kuan pod. Nabisaya na naman ako. And then, Ruth also bought bananas. Ito para kay Ana. And then, 2, 4, 5 pieces na apples. So, ayan. Barato po siya. Barato dun sa sa napuntahan namin. Yung ibang stalls. Kaya siya ang mahal-mahal. Tas, bumili din si Ruth ng avocado. Ito para kay Ana. Kasi binibigyan ko ng avocado si Ana. Tas, mangga. 3 mangga for 3 mangoes for 3 euro? 2 euro? For 350. 3. Yeah, barato na siya, guys. So, in total, I think Ruth paid... Hey, boy. Ha? Hey. Oh, 7 euro. Thank you. Ayan. Tas, nagpunta din kami, before we came home, nagpunta din kami sa Yombo, yung supermarket dito ba. So, bumili kami ng tinapay. More tinapay for Ana. Wacht even, kijk even de kool. Ja. Donut pa. Ayan. Hindi mawawala yung Ja, heel donut. erg kijken. Wacht, een minuut. Hindi mawawala yung yung donut namin kasi paborito namin ni Ruth yan. Ito. Yung 4 pieces for 1 euro ba? Ito din, croissant, 4 pieces for 1 euro. Kasi pag yung mga sale or mga barato or mga mura na mga grocery or mga dapat bilhin dito, alam nito. So talagang magkasundo kami nito pagdating sa mga barato or mga mura na stuff. So I'm really glad na hindi siya sobrang sobrang maarte sa gamit ba. Magkasundo kami kasi mahilig ako sa sa mura, so second hand stuff ganyan. Okay lang sa akin basta okay pa yung quality. Yeah, so siya din hindi siya maarte. So, wala akong problema sa kanya pagdating sa mga stuff kasi hindi masyadong materialistic to eh. So, nakaka-happy. So, ito, cheese. Dito kasi sa Holland, may may cheese knife. So, pakita ko sa inyo yun, no? So, this one. Ito yung cheese knife. Ito. So, ang gawin mo, ganyan lang. So, scrape siya ba? Tapos ito din. Joost, kom eens bij.
Oh. He was looking on the internet for an hour to buy this game, but yeah, I just have that on. Okay. So you can have it on. So, ito, pasta, cheese. Ito para sa spaghetti. Diba? Magpapasikat na naman tayo sa pagluluto. Char! And last one ito, yung palagi naming binibili pag pang dessert. Ayan, bumili talaga ako guys ng pang dessert na kuan ba? Yung tawag dito, hindi naman ko kabaw. Hindi magaling mo Tagalog ba? So ito, nilalagyan namin siya ng whipped cream sa Ayan. Sobrang sarap. Para siyang yogurt. Yeah, like it. So, yun lang guys. Yun lang yung dala namin. And also, binigyan ako ng tulips ng sister-in-law ko. So, next time, papakita ko na lang sa inyo pag nag-bloom na siya. Ay, hindi. Pakita ko na lang sa inyo. Hindi pa kasi siya bumuka. Orange, tsaka may yellow. So, I'll give you an update pag nagbumuka na talaga ba. Kasi yung sa sa mama niya, binigyan niya din yung mama niya, bumuka na, tas sobrang ganda. So anyway, pasensya na kayo sa background namin kasi hindi pa ka naglinis ba. So yeah. So anyways guys, that's all for this haul. Kadugtong lang to ng ng vlog ko. Yung first vlog ko nung dumating kami or pumunta kami sa Dimbos, naglakad-lakad. So anyway, I hope you enjoyed this video. Please like if you enjoyed and please subscribe if you haven't. See you sa next video. Thanks everyone for watching. Babush. Bye, Boang! Babush! Gaya kayo. Babush, mush, mush.